Samahan niyo ako sa isa na naman tagisan ng kaalaman. Ako si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang mga kasama ko ngayong araw ay si Marvic po. Marvic, ilang taon ka na at anong grade ka na? 10 po, tapos grade 5 po. Grade 5. Ano naman ang favorite subject ni Marvic? English po. At bakit English ang favorite mo? Kasi gusto ko po mag-English. Kasi gusto mo mag-English. Ako din. Masaya kaya mag-English, di ba? O sige, sana English ang iyong makuha. Yo! Galing mo naman. English! Okay, o sige. Pumunot ka na ng iyong katanungan. Okay. Marvic. Go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Marvic at ito ang katanungan ko for you. Which of the following refers to words with the same pronunciation but differ in meaning? Letter A, synonyms. B, antonyms. C, verb. Or letter D, homonyms. B? B, antonyms. Ang tamang sagot ay letter D, homonyms. Okay lang yan. Alam mo ba? Homonyms are words that sound closely the same but differ in meaning. Example, sea that refers to sight and sea that is a body of water. Kahit di mo nakuha ang tamang sagot, meron ka pa ding prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Pag nag-fail tayo ngayon, let's just try until we succeed, diba? Isa yung famous na tagline at totoo yan, guys. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!